Sakit ng dede? Oo. Anong takot ng dede? Ano nakalimutan yung pinagpamangkin? Hindi, dalhin mo pa uwi. Oo nga. Problema ba yan? Uuwi. Sa kanila yun eh. Hindi, madali lang yung papa ko. Buksan daw natin. Ako isa, ikaw, anong... O at least mga tatlo. Mga tatlo daw. Yung mga gusto nyong songs para... Beng. Oo. Yung tulad nung kay ate na ano, para may background yung video. Maganda. Kung dala lang ni kuya yung ano nito, yung wire, pwede na natin panuorin sa TV. Para mas widescreen. Yes, ma'am. Ayan na siya. Ano yun? Okay, isa. Para may remembrance kayo. Tatabi nyo lang siya. Hindi yung maano eh. Hanggat hindi nababasag, no?